Nagdalan kay Idol Looney, kay Ron Henley, pinakyuhan ni Cripply, si Padme nakadakol babae. Yo yo, dalan kita, Looney, Looney, Looney. Let's go. Yo. Yo, kaibahan ng tango niyan si Paddy Min. What's up mga idol? Bagag na yan, bagag. Ang ambugon sa naga. Dahil nagkahilingan kami ni Paddy Min, uya, kami na magkaibahan. Yes sir! Yaong kita digdiyungon yan sa Pinas Astig kasi Looney bagayan. Pinaka-idol ko sa gabos, Looney. Kaya pwedeng palagpason, kaya madalan kita, kaya let's go! Eh nahiling ta ang ibang MC sa Flip Top, yaw digdiyo si Idol Cripply, ang ibang tropang mga rapper sa naga, iriyaw man digdiyo. Tapos uya, saro sa idol ko, Lods! Ikaw na bahala, Lods! Magsalang ka sa battle! Buhos pa tayo ni Foreman. Kayong panindigan, pangako mo yan. Siya, kung natagal. Taas, Steve, Pinas. Kaya bukod mo na yun. Sa official FP, Barangay Astig. Wala ka ba? Kundi sila Looney! Anong gano'ng kagandaan? Sa tabi mula sa aking kinatatayuan. Anong papasuhin nila? Nais lang namang kitang yahamin kahit 5 kilometro ang layo po sa amin. Gusto ang sinyo makikinig. May pasalong wala ng panahon pa para kumurong. Ika ay ginabi at sa akin nag-iisang natitira.
kain kanina. Ang sarap ng dinner namin po ka mamaya. Pagkatapos tumugtog. Ayun, ano yan? Ang ganda niyan ah. Nakaka-touch naman yan. Sino gumawa yan? Ikaw gumawa yan? Gumagawa ka ng mga stickers? Ayun o, sa lahat ng mga gusto mong paggawa ng stickers dyan, lapitan nyo lang si Pana. Tingnan nyo kung paano nyo ginawa yung sa mundo at sa musga, kapaganda, kapanuri. Dapat hindi ka basta-basta lumaman sa mga paninirang no. Lalo na magaling lakas. Sabi sa akin yung akala, matapang mapala, sumigaw na yan, hindi mo ay pala mga talaga. Alam mo bang mga pangarap ko ay magsamantala, tama-samantala, ng pandaran ay sa mga talang nakatalapan dyan. May pangalan mo, ikaw ka maksigurado, di mo pa ako pag-aari dahil nandito doon ang kaluluwang pinasahan. Nakakasunduan natin ay puro na pag-usapan, hangin kasi otong kapatid nagtapos lang. At habang na nasa ay wala ka bago na sakit basta pa ko iyak ka matay pagkabigas ako. At dalawang anak ko makulit para sa kanila kapag nagagawin ko lahat. Makikinig, papatayin na hindi naman nakaharap sa bibig. Nakatutok na ng magkabila ang kaliwanagan sa mga bitanan na maliit mo silig. Ganyan talaga. Kanino ka maniniwala? Sa mga gusto na agad tumagaw, sa mga bumalik sa pagkabata. Pagkabata, kahit sa sabayan niyo ako, DJ Puna, drop that needle. Uy, sihuli yun na. Mas ingay para sa tunay na alamat, the GOAT himself,